Welcome back to my channel! Mga super mom, gusto nyo ba ng street style food experience right in your kitchen? Well, swak itong ating recipe na ating lulutuin. Lalo na't gawa ito sa Sardinas. Ito ang homemade sardines fishballs. Excited na ba kayo? Tara't simulan na nating lutuin. Here are the ingredients and follow the procedure.
Subukan nyo na ang dish na ito. Siguradong pati anak ninyo ay magugustuhan ito. Just fry, skewer, and dip. Panalong panalo na. Try this recipe. At sa aking next video, ipapakita ko naman sa inyo kung paanong gumawa ng simple, masarap, pero malasang fishball sauce. Kaya wag niyo pong kalimutang mag-subscribe, like, and hit notification bell para ma-notify at ma-update kayo para sa new uploaded videos. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe.